Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tolitz. Taong 1998, Buena Vista, Bohol. Noong mga panahong ito, isang mangingisda si Tolitz sa bayan ng Buena Vista. Katuwang niya sa bahay ang mumunting bangka na halos magkandabutas-butas na. Hindi na ito nakakapalaot, gawa ng sa makailang beses na rin itong lumubog. Takot na rin siyang gamitin ito, lalo na kung malayo-layo ang distansya ng pupuntahan sa mga baybayin ng Bohol. Kaya naman kahit naghihirap at kakarampot lang ang kinikita, sinisikap niyang maging kontento rito. At para matustusan ang iba pang pangangailangan, napipilitan siyang dumiskarte sa baryo. Pagbebenta ng mga kakanin at saging ang ikalawa niyang pinagkukunan ng hanap buhay. At kahit papaano, malaki ang naitutulong nito sa kanila. Bilang ikaapat sa magkakapatid, naging tungkulin niya noon ang magbigay ng karagdagang kita sa kanyang mga magulang. Yung mga nauna kasi sa kanya, abala na sa kani-kanilang mga buhay dahil sa maaga pa itong nagkapamilya. Kaya sa bandang huli, sa kanya na ipasa ang responsibilidad na hindi dapat. Gayunpaman ipinagpapasalamat pa rin ito ni Tolitz. Naniniwala siya na hindi ito pahirap kundi pagpapala ng Panginoon. Kung hindi nyo kasi naitatanong, masugid siyang tagasunod ng simbahan. Kinamulatan niya ito, lalo pat ang kanyang ina ay dating nagseserbisyo rito. Bagaman wala na ito sa kanyang trabaho, ang naipasa nitong pananampalataya ay nagpatuloy sa kanyang dugo. Akala niya, sa pamamagitan nito magiging ligtas siya, pero isa itong malaking pagkakamali. Lingid sa kanyang kaalaman, ang mga taong nananampalataya ay sinusubukan ng kadiliman. Isang hapon, malapit nang dumaong sa baybayin si Tolitz. Marami siya noong nakuhang isda, kaya yung usad ng bangka niya ay mabagal. Bukod kasi sa marami na itong lamang tubig, halos malalaki rin ang alon noong araw. Yun ang rason kung bakit inabutan na siya ng hapon sa dagat. Pagdating niya sa baybay, kagad niyang isinampas sa lupa ang kanyang bangka. At doon, dahan-dahan niyang kinuha ang mga nahuli at napana niyang isda. Habang inilalagay ito sa isang malalim na lalagyanan, hindi niya napansin ang isang lalaking lumapit sa kanya. Nang marinig niya ang boses nito, tsaka pa lamang siya napalingon at dito niya nakita ang isang lalaking halos kaedad lang niya. Nakatayo ito malapit sa kanya, seryosong nakatitig sa mga kinukuha niyang isda. "Bibili ho ba kayo?" Bungad na tanong niya. Nang marinig ito ng lalaki, kagad naman itong napatango habang dahan-dahan itong lumalapit sa kanya. "Oh, magkano ba ang mga yan?" Dahil sa tanong nito, doon na sila nagkaroon ng negosasyon. Maiging siniyasat ng lalaki ang mga nakuha niyang isda na para bang hindi ito naniniwala sa kanya na yon ay sariwa. Kalaunan, nang makapili na ito, agad niya yung isinilid sa itim na supot kasabay ng pagkuha nito ng salapi. Inakala ni Tolitz na magbabayad ito ng sapat na pera, pero pag abot nito sa kanya, nagulat siya nang makita niyang doble-doble ang ibinigay nito. Noong una sinubukan niya pa yung ibalik, pero nagpumilit ang lalaki na ibigay na yun sa kanya. Wika pa nito, "Kada Biyernes pupunta ako rito. Hanapin kita at bibilhin ko mga isdang katulad nito mula sa iyo sa ganyang presyo. Ayos ba yan? Hindi ka naman ba malulugi o masasaid?" "Hindi ho. Sobra-sobra na nga ho to eh. Pero dahil ipinagpipilit ninyo, tatanggapin ko po yan." Nang marinig ito ng lalaki, napangiti lang ito kasabay ng pagpapaalam nito sa kanya. Maya-maya pa,
Tuluyan na itong umalis na para bang hindi man lang nito pinag-isipan ang mga ginawa niya. Si Tolitz naman noon, naiwan sa harap ng kanyang bangka, tulalang-tulala at halos hindi makapaniwala. Pagbalik niya ng bahay, kagad niyang inilahad sa kanyang ama ang nangyari. Dahil sa salaping yon, kung kaya't nakatikim sila ng karne pagtungtong ng hapon. Tuwang-tuwa siya, gawa ng marami pa itong sobra. Yun din ang unang pagkakataon na makahawak siya ng ganoong kalaki, kaya halos hindi niya maisip kung ano ang gagawin niya rito. Makalipas ang ilang araw, hindi na muna siya bumalik sa pangingisda. Sa isip-isip niya kasi, ang lalaki lang na yon ang kinakailangan niyang pagbentahan. At base sa kanilang mga napag-usapan, babalik lang ito sa baybay pagsapit ng Biyernes. Kaya hindi may pagkakaila na marami pa siyang oras para magpahinga at gumawa ng mga bagay na magbibigay interes sa kanya. Akala niya noon napakaswerte na niya, pero hindi niya alam, ito ang simula ng kanyang kalbaryo. Pagkaraan ng ilang linggo, hindi may pagkakaila na malaki-laki na ang kanyang naiipon. Dahil dito, kung kaya't sa kanya na lumalapit ang kanyang mga kapatid. Ito rin ang naging rason kung bakit nakapagpatayo sila ng maayos-ayos na bahay. At magmula noon, hindi na rin siya palakad-lakad sa baryo para lamang magbenta ng mga kakanin at saging. Marami ang nagtaka sa biglaang pagbabago ng buhay nila. Pero hindi niya ito pinagtuunan ng pansin. Sabi ng iba, posibleng nakakuha ng kayamanan ang kanyang ama, habang ang iba naman naniniwalang nakipagkasundo sila sa mga nilalang na hindi nakikita. Ngunit para sa kanya, wala itong katuturan at hindi na dapat pa na pagtuunan ng atensyon. Alam niya sa kanyang sarili na wala siyang ginagawang masama, kaya ang tanging nais niya, ituloy ang mga bagay na kanyang nasimulan. Sa ilang beses nilang pagkikita ng lalaki, wala naman siyang napansing kakaiba. Di rin niya na itanong kung taga saan ito, saan ito kumukuha ng pera, at kung sino-sino ang mga magulang nito. Kapag kaharap niya kasi ang lalaki, bigla na lamang nabablangko ang isip niya dahil sa mga salaping ipinapakita nito sa kanya. Kalaunan, inisip na lamang niya na hindi na yon mahalaga pa. Ang importante na ibibigay nito ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Ngunit pagtungtong ng ikapitong Biyernes, habang papadungka sa baybayin, nakita niya ang lalaki na kanina pang naghihintay. Nakasuot ito ng itim, nakaupo yon sa isang lumang kahoy at may hawak itong orasan na para bang sinusukat nito ang tagal ng kanyang pagdating. Pagdaong ng kanyang bangka, kaagad naman yung lumapit sa kanya. At doon, mabilis nitong kinuha ang supot na nakalagay sa kanyang bulsa. Nang makita niya ang supot, hindi niya maiwasang mapatanong. Bukod kasi sa may mga butas na ito, parang yun din ang supot na paulit-ulit nito na ginagamit. Manong, bakit hindi niyo ho pinapalitan yung supot na dala ninyo? Ano ho bang espesyal sa bagay na yan? Ito ba? Espesyal ang lalagyanan na ito, kapatid. Alam mo kung bakit? Dahil ang supot na ito, ang kaisa-isahang bagay na pinagkapitan ng dasal ng aking mga ninuno. Sa pamamagitan nito, hindi makakatakas sa mga isdang kinukuha ko sa iyo. Nang marinig naman ni Tolitz ang sinabi ng lalaki, medyo napaisip siya. Gawa ng kung hindi siya nagkakamali, mga ordinaryong isda lang naman ang kanyang dala. Pupwede itong ilagay kahit saan, kaya hindi niya maiwasang magtaka. Gayunpaman, hindi niya na yun pinansin. Maya-maya pa, kinuha na ng mga lalaki ang mga isdang nakuha niya. At pagkatapos nun, kaagad itong iniwan ng bayad bago ito tuluyang umalis. Paglayo nito, dali-dali naman niyang kinuha ang salapi, sabay hawi sa upuan ng bangka kung saan nandoon ang 2 piraso ng isda na kanyang itinago. Pagkakuha niya rito,
Kagad niya itong isinilid sa dala niyang supot, pero sa hindi malamang dahilan, bigla yung tumagos. Walang butas ang supot na yon, Pinuno, kaya takang-taka siya kung papaano ito nangyari. 3 beses niya pa itong inulit, pero wala talaga. Tumatagos at tumatagos ang mga isda, hanggang sa mapagpasyahan niya na dalhin na lang ito gamit ang kamay niya. Ngunit habang papalayo, dito niya na naramdaman ng bigla ang pagdulas ng mga isda hanggang sa makawala na yon sa kanyang kamay. At pagbagsak nito sa lupa, dito niya nakita ang lihim ng mga nilalang na inakala niyang ordinaryong laman dagat lang. Sa isang kisap mata, biglang nagkaroon ng maliliit na kamay ang mga isda na siyang ginamit nila upang mas madali silang makapaghukay ng uka. Bago pa man niya yun malapitan, ang mga isdang yon ay hindi na niya nakita pa. Sa pagkawala ng mga ito, bigla itong naging palaisipan para sa kanya. Nakasisiguro siya na sa tagal ng pamamalaot niya, yon ang kauna-unahang beses na makakita siya ng ganun. Hindi rin siya kumbinsido na mga isda lang ito dahil wala siyang alam na isda na bigla na lamang tinutubuan ng mga kamay. Pagbalik niya sa kanila, kagad napansin ng tatay niya ang bigat ng mga iniisip niya. Kaya naman paglapit nito, hindi ito nagdalawang isip na magtanong. Kinumusta muna siya nito bago yun mahinahon na nagsalita patungkol sa kanyang mga iniisip. At nang marinig naman niya ang mga sinabi nito, napatitig lang naman siya sa mukha ng kanyang ama, bakas sa kanyang itsura ang matinding pagkalito. Hindi ko nga rin ho alam, itay. Pumasok na nga lang tayo. Baka galing lang to sa pagod ko. Nang marinig naman yon ng tatay niya, hindi na rin ito nagsalita pa. Dumaan ang mga araw, ang pangyayari ay hindi nawala sa kanyang isipan. Akala niya nung una madali niya itong makakalimutan, pero hindi pala. At sa sobrang desperasyon at kuryosidad, nagpasya siyang tuntunin ang kinaroroonan ng taong bumibili sa kanya. Sinimulan niya ito sa pamamagitan ng pagtahak ng daan na malimit nitong dinaraanan. Nagtagal ng ilang oras ang kanyang paglalakbay bago siya makarating sa isang tagong sitio sa liblib na bahagi ng 3 bundok sa labas ng kanilang lugar. Ang mga tao roon ay katangi-tangi, Pinuno, dahil sa mga kasuotan at itsura ng mga ito. Liblib din ang sitio at hindi pa yun naaabot ng mga modernong teknolohiya. Kaya nang makapasok siya rito, hindi niya maiwasang magtaka. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito niya nakita ang mga batang naglalaro. Masasaya yon, parang walang kaproble-problema sa kanilang mga buhay. Ngunit habang tumatagal ang kanyang pagmamasid, dito niya nakikita ang totoong kulay ng lugar. Hindi ito paraiso kagaya ng inaakala niya. Ito ay lugar ng mga mahihirap, mga taong wala ng pag-asang umangat. Pero ang nakakapagtaka, bakit doon naninirahan ang taong hinahanap niya? Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-usad, dito niya nakita ang isang lumang mansyon sa sentro ng sitio. At ang mansyong yon ay pagmamay-ari ng taong hinahanap niya. Kagad niya itong nakita sa bulwagan ng bahay na kung saan may mga kausap itong mga kalalakihang may mga daladalang tali. Hindi niya mawari kung para saan ang tali na kanilang dala. Pero sa mga nakikita niya, hindi malabong utusan at katulong ito ng kanyang parokyano. Walang sabi-sabi, mabilis siyang naglakad papasok ng bakuran. At nang makita siya nito, kagad siya nitong kinawayan tanda ng pagiging magkakilala nilang dalawa. Matapos nilang magkatitigan, dali-dali itong lumapit. At nung magkaharap na sila, umakto ito na parang isang ordinaryong tao. Hindi rin ito binanggit ang tungkol sa mga isda na parang parte lamang yon ng mga pangkaraniwang pagkain na kanilang kinukonsumo. Pagpasok nilang dalawa sa loob ng bahay, nakita niya ang engrandeng pasilyo na hindi niya inaasahan. Malawak
at napakaganda ng sala ng tahanan na halos hindi niya inakala. Ito lang din ang kaisa-isahang bagay sa lugar na merong kuryente dahil sa malaking makina na matatagpuan sa likuran nito. At sa kanilang pag-uusap, itinanong ng lalaki ang patungkol sa kanyang pakay. Ngunit ang naging palaisipan para sa kanya, bakit hindi siya nito binibigyan ng pagkakataon na sumagot? Sa loob ng ilang minuto nilang pag-uusap, wala siya noong ibang ginawa kundi ang makinig ng makinig. Tuloy-tuloy kasi ang pagsasalita nito na para bang marami itong gustong ibahagi. Maya-maya pa, pumasok ang isa nitong tauhan kaya napilitan nitong manahimik. Pagkatapos nitong magtanong sa pumasok, dito na nagkaroon ng pagkakataon si Tolitz na sabihin ang kanyang pakay. Manoy, yung mga isda na kinukuha niyo sa akin, ano ba talaga sila? Nagtabi ako noon ng dalawa pero yung mga yun biglang umakto ng kakaiba. Unang beses akong makakita ng ganun. Pero batid ko na, hindi ito mga pangkaraniwang isda. Dahil sa kanyang sinabi, hindi ito kaagad nakasagot. Nanatili itong nakatitig, malalim na nag-iisip. Kalaunan, nang mapansin itong naghihintay na siya ng mga kasagutan, dito na ito nagsimulang sumagot. Tama ka. Hindi mga pangkaraniwang isda ang binibili ko sa'yo. Marahil ngayon alam mo na kung bakit ko sila binibili sa mataas na halaga. Ang mga isdang yon ay hindi lang basta pagkain. Sila ang bumubuhay sa angka namin. Alam mo ba, kaibigan, ang mga isdang nauhuli mo ay di hamak na mas mahalaga pa sa kahit na anong kayamanan sa mundo dahil ang bawat laman nila sa tamang preparasyon at pamamaraan ng pagluluto nagbibigay ng maraming taon sa aming buhay. Alam kong hindi ka maniniwala pero yan ang totoo. Alam ko ring mapapaisip ka kung bakit ikaw lang ang katangi-tanging nakakakuha sa kanila. Maniwala ka man o hindi, kaibigan, hindi rin namin alam. Matagal nang nawala ang huling katulad mo dito sa Bohol. Kaya ang pagsulpot mo ay hindi may pagkakailang isang malaking biyaya para sa amin. Ipagpatuloy mo ang iyong nasimulan at sa gayong paraan, makukuha mo ang lahat ng kayamanan sa mundong ito. Nang marinig niya ang sinabi ng lalaki, hindi siya nakapagsalita. Maging siya man kasi, walang ideya kung papaano ito paniniwalaan. Hindi siya naniniwalang may isang uri ng isda sa ilalim ng dagat na makapagbibigay ng daan-daang taon sa buhay ng isang nilalang. Kaya naman dala ng kuryosidad, nagpasya siyang magsaliksik. Matapos ang ilang oras na pag-uusap, tsaka na siya may hinahong nagpaalam sa kanyang parokyano. Ngunit nang akmang lalabas na siya sa bahay nito, bigla siya nitong pinigilan na para bang may masamang mangyayari sa kanya kung uuwi siya ng mag-isa. Sandali lang. Hintayin mo ang iyong mga makakasama. Hindi ka rito makakalabas ng nag-iisa dahil sa mga kasitso kong kanina pang nagmamanman at nakikiramdam sa mga ginagawa mo. Magtiwala ka sa akin dahil maging ako man, gusto ko pang humaba ang buhay mo. Dahil sa sinabi nito, kagad naman siyang napahinto sa paglalakad. Hindi na siya nagtanong o nagreklamo dahil hindi maipagkakailang kumbinsido na siya sa mga bagay na sinasabi nito. Maya-maya pa, dumating ang dalawang lalaking 10 taon ang tanda sa kanya. Armado ito ng mga punyal at sundang na parabang may kung ano itong inaasahang kaganapan. Paglabas nila ng bahay, kagad niyang napansin ang kakaibang pagtitig ng mga tao sa kanya. Hindi na yon katulad ng dati, kaya habang pinagmamasdan niya ito, napuno siya ng mga katanungan. Kapansin-pansin din ng mga batang nakita niya kanina na naglalaro na sa mga sandaling yon ay nakatitig na rin sa kanya gamit ang mga nanlilisik nitong mga mata. Pagdating nila sa entrada ng sitio, nawala ang mga taong nakita niya. Akala niya pumasok na ang mga ito sa kanilang tahanan, pero ilang segundo lang ang lumipas
may nakita siyang isang babaeng biglang humarang sa gitna ng daan. Nakasuot ito ng puting saya, nakatayo ito ng tuwid habang baluktot ang leeg nito. At kahit malayo, kapansin-pansin ang tila bang pag-ungol ng nilalang. Nang makita naman yon ng kanyang mga kasama, kaagad siya nitong pinigilan na magpatuloy sa paglalakad. Inabisuhan siya nito na manatili sa likod at anuman ang mangyari, huwag siyang gumawa ng akto na hindi nito sinasabi. Matapos nitong magsalita, kaagad nitong hinugot ang kanilang mga armas. At sa hindi maipaliwanag na pangyayari, bigla niyang napansin ang pagkakaroon nito ng balahibo sa kanilang mga braso. Nagkaroon din ito ng mga tenga na parang sa aso at umungol ito na parabang isang mabangis na hayop. Pagkatapos noon, nasaksihan din niya kung papaano magpalit ng anyo ang babaeng humarang sa kanila. Sa isang kisap mata, tuluyang nabali ang ulo nito hanggang sa lumapat na ito sa lupa. Humaba ang leeg ng nilalang na yon at ang mga kamay nito ay parabang naging mga paa niya. Para na itong hayop kung maglakad. At ang nakakapangilabot sa lahat ay ang pagkakaroon nito ng malaking bunganga sa kanyang likod kung saan naroon ang 3 mahahabang dila na may mga matutulis na buto sa dulo. Pag-atungal ng nilalang, bigla nitong sinunggaban ng 2 kasama niya hanggang sa magpang-abot na sila. Di naman ito tinantana ng kanyang mga bantay dahil tungkulin nila na iuwi siya ng ligtas upang patuloy siyang makakuha ng isda na kailangan ng kanilang lahi. Nagtagal ng ilang minuto ang pakikipaglaban ng kanyang kasama bago nito naundayan ng saksak ang nilalang na gustong pumatay sa kanya. 50 saksak at tadtad ang tuluyang kumitil sa buhay nito na siya namang kumuha ng malaking porsyento ng lakas ng mga nilalang na nagtatanggol sa kanya. Pagtahimik ng paligid, kagad itong sinunda ng atungal ng mga nilalang na nasa malayo. Nang marinig naman yon ng 2, hindi ito nagdalawang isip na utusan siya na tumakbo. At habang binabagtas nila ang daan, maya't maya ang paglingon ng mga ito. Inabisuhan na rin siya ng isa na kapag naabutan na sila, huwag siyang titigil sa pagtakbo kahit hindi yon kasama. Sa mga sandaling yon kasi pinuno, ipinapakita ng 2 na hindi mahalaga ang kanilang buhay kung ikukumpara sa tungkulin na ibinigay ng kanilang pinuno. Kaya naman nang marinig ito ni Tolits, di siya nag-alangan na sumunod. Kalahating oras ang lumipas, di pa rin sila nakakaalis sa daang puno ng kakahuyan. Habang tumatagal, pakiramdam niya parang wala ng katapusan ng daang yon. Ramdam na rin niya ang mabilis na paghabol sa kanila ng mga nilalang hanggang sa mapansin niya na itong lumulundag sa mga sanga ng punong malapit lang sa kanila. Dahil sa pangyayari, nagdesisyon ng tumigil ang 2. Nang masipat naman niya ito, nagpatuloy lang siya sa pag-usad hanggang sa dahan-dahan na siya ritong makalayo. At ilang metro lang ang layo sa 2 niyang kasama, nakita niya itong biglang nilamon ng lipi ng mga nilalang na humahabol sa kanya. Ngunit habang pinagpipistahan ng mga nilalang ang mga ito, napansin niya na buong lakas pa rin itong nakipaglaban bago sila tuluyang bumagsak. At dahil sa oras na ibinigay na ito sa kanya, kung kaya't nakalabas siya sa daang iyon. Pagdating niya sa pangunahing daan, sakto naman ang pagdating ng isang sasakyan na kaagad niyang nakuha ang atensyon. Pagtigil nito, di siya nagdalawang isip na sumakay. Nataon ding patungo ito sa kanilang lugar, kaya hindi na rin siya gaanong nag-alala pa. Matapos ang mga pangyayari, hindi niya na piniling umalis sa kanilang baryo. Nawala na rin sa kanyang isipan na bumalik pa sa sityong yon para muling kausapin ang taong nagpabago sa kanilang buhay. Pagkaraan lang ng ilang araw, muli na naman itong bumili. At kagaya ng nakagawian, tumungo lang yon doon para kunin ang isdang mga nahuhuli niya. Ayon kay Tolits Pinuno, na kung titingnan ng mga isda, wala naman talaga ritong espesyal. Karamihan sa mga ito
parang mga ordinaryong isda lang sa bato. Mura yun kung ipagbibili sa bayan. Minsan nga pinamimigay lang. Kaya malimit nung hindi niya pa nakikilala ang lalaki, ginagawa lang nila itong ulam. Halos ilang araw din itong sumagi sa isip niya. Kaya nung magkita sila, muli siyang nagtago ng isa. Pero sa pagkakataong yon, hindi niya na ito inalis sa bangka. Literal na dito niya ito pinag-aralan hanggang sa may napansin siyang bagay na nakabigkis sa lambat na ginagamit niya. At ang nakabigkis na yon ay tila bang pamilyar sa kanya. Hindi siya nagkakamali. Yon ang belo at krus na pagmamay-ari ng nanay niya. Palagi itong sinusuot ng kanyang ina tuwing sumasapit ang araw ng pagsamba. Pero nang tumigil na ito sa pananampalataya, hindi na rin niya ito nakita pa. Kaya naman sa halip na pag-aralan ang isda, nagpasya siya na kunin ang kanyang nakita. Kagad niya itong dinala sa kanilang tahanan hanggang sa maipakita niya ito sa kanyang ina. At nung masilayan yon ng nanay niya, kagad niya napansin ang matinding pagkagulat na bumakas sa mukha nito. Alam niya na meron tong tinatago, kaya hindi siya nagdalawang isip na magtanong hinggil sa mga nalalaman nito. Nay, wag kang magsisinungaling sa akin ha, dahil alam niyo kung ano mga pinagdadaanan ko. Para saan ba ang bagay na to? Bakit ito nagkakaroon ng abilidad na makuhuli ng isdang nagbibigay buhay? Nang marinig ito ng kanyang ina, ang mukha nito'y binalot ng matinding paninibugho. Dahan-dahan itong kinuha ang krus na kanyang ipinakita habang nanlulumo. Ito ang nagbibigay proteksyon sa akin noong kabataan ko. Ginapos ko ito sa lambat mo, sa paniniwalang magkakabisa rin ito sa iyo. Hindi ko alam ang tungkol sa mga isdang sinasabi mo, anak, sapagkat ang iyong mga sinasabi ay hindi yan ang abilidad ng gamit na ito. Kaya anuman ang pinagmulan at rason ng mga isdang yan, hindi yan dahil sa proteksyong ibinigay ko sa iyo. Marahil may iba pang mga elemento ang gumugulo sa pananampalataya mo. Dahil sa sinabi nito, hindi na siya nakasagot. Aminado naman kasi siyang haka-haka lang ang lahat ng yon. Kaya naman wala itong matibay na basihan para mapatunayan niya sa pamamagitan ng isang walang kwentang argumento. Kaya sa halip na sumagot pa, pinili na lamang niyang manahimik. At pagkaraan ng ilang minuto, tsaka na siya may hinahong humingi ng tawad bilang pag-ako sa kanyang mga kasalanang ginawa. Matapos nun, bumalik na siya sa kanyang silid para magpahinga. Pagkaraan ng ilang araw, naging mabilis ang pagtakbo ng bawat oras. Hindi na halos na malayo ni Tolits ang paglipas sa dami ng problema na kanyang iniisip. Pagtungtong ng Biyernes, muli siyang namalaot. Nakahuli naman siya ng isdang hinahanap ng kanyang parokyano, kaya hindi na siya nag-isip pa ng kung ano. Ngunit pagtingin ito sa mga isda na kanyang nakuha, tila bang hindi ito nasiyahan. Bigla nitong ibinagsak ang mga isdang kinuha niya, sabay wika sa kanya ng, "Hindi ito ang mga isdang hinahanap ko. Anong ginawa mo? Bakit hindi mo na sila nauhuli?" Nang marinig niya ang sinabi nito, ipinagpilitan niya na walang nagbago sa kanyang panghuhuli. Subalit sa kanilang pag-uusap, hindi naniniwala sa kanya ang lalaki. Bigla na lang yung nagalit hanggang sa sinapak na siya nito sa mukha. Bago rin ito umalis, inilahad nito sa kanya na kukunin nito ang lahat ng kanyang ibinigay kung hindi nito makukuha ang kailangan nila. Nangako rin ito na may mangyayaring hindi maganda kung patuloy niya itong bibiguin. Kaya naman nang marinig niya ito, abot langit ang naramdaman niyang kaba. Dumaan ang mga araw, sinubukan niyang ibalik ang krus. Ang kaso lang, pagtungtong ng sumunod na Biyernes, hindi niya na nakuha ang isdang hinahanap nito. At dahil dito, kung kaya't umapoy na sa galit ang nilalang. Tumungtong ang gabi nung araw na yon,
sumapit ang oras ng paniningil. 2 nilalang ang biglang lumapag sa bubong ng bahay, pilit na naghahanap ng malulusutan. Habang paikot-ikot ang mga ito, nagpapakawala ito ng matitinis na boses na bumabasag sa kanilang tenga. Maya-maya pa, nabutasan na ng nilalang ang bubong ng bahay. Kagad nitong ipinasok ang kanilang kamay hanggang sa magkagulo na sa loob. Sinubukan nitong pigilan ng kanyang ama hanggang sa hindi naglaon, napilitan na ring umatras ang mga nilalang na yon. Akala nila tapos na, pero hindi nila alam, yun pa lamang ang simula. 5 buwan nilang ininda ang ganoong kalbaryo hanggang sa paunti-unti nasanay na sila sa ganoong estado. Nakakatakot man ito sa una, nagawa nilang labanan at malagpasan ang takot na kanilang nararanasan. At dahil dito, kung kaya't hindi na sila nabahala pa. Sa tulong din ng mga manggagamot, naging mahusay sila sa pakikipaglaban sa puntong nakapaslang na sila ng kauri ng nilalang. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't naging kampante ang kanilang pamilya. Pero ang hindi nila alam, hindi lang sa pamamagitan ng pagsalakay mangyayari ang ikinakatakot nila. Wala silang kaide-ideya na si Tolits ay nalagay sa isang malakas na uri ng sumpa. Sa loob lamang ng 2 araw, ang kanyang katawan ay biglang humumpak. Natuyot ang kanyang lalamunan, kaya ang bawat salitang lumalabas sa kanyang bibig ay parang isang parusa. Nagtagal ng 4 na araw ang kalbaryo niya bago niya tuluyang idumi ang lahat ng laman loob na nakinabang sa salaping ibinigay ng kanyang parokyano. Isang kagimbal-gimbal na pangyayari ito sa kanyang pamilya na hanggang sa kanilang pagtanda ay hindi na nila nakalimutan pa. Pagkatapos mamatay ni Tolits, tumigil na sa pagpaparamdam ang mga nilalang. Wala na rin ang krus at belo na ibinigay ng nanay niya na parabang naglaho na lang din ito na parang bula. Hindi naglaon nang medyo makalimutan na nila ang pangyayaring yun. Tsaka pa lamang ibinahagi ng kanyang ama ang lahat ng istorya na ibinahagi ng anak niya sa kanya. Hindi ito naging madali, ngunit kinakailangan niya itong gawin upang malaman ng lahat ang naging kalbaryo niya dahil lang sa hindi niya inaasahang pagtangan ng banal na belo at krus ng ina ni Tolits.